Para sa tamang pangangalaga at magandang pagtubo, malagong buhok. Kumuha lamang ako ng maliit na paglalagyang garapon man yan ay pwedeng-pwede po. Pagkatapos, bawang po. At dito nga po sa pinakabawang, 2 cloves ang aking kinuha. Ginayat ko nga ito sa maliliit lamang. Idirektang ilagay doon mismo sa maliit na bote o pinakagarapon. At pagkatapos, kumuha ako ng castor oil. Napakaganda rin talaga ang dala nito, lalo sa buhok na nagbibigay malusog at ang kagandahan mabilis na pagtubo. Kaunti nga lang po ang aking inilagay. O 1 teaspoon lamang po ang paglagay. Napakaganda rin talaga ng dala ng castor oil lalo sa ating buhok na nagbibigay malakas, magandang pagtubo. Nagbibigay moisture na naiiwasan nito ang pagkaroon ng dryness o yung hindi kaaya-aya sa ating anit. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng olive oil, 20 ml ay pwedeng-pwede na rin po yan. Siyang magbabalance doon mismo sa mga sangkap na ating ginamit. Dito nga sa ating ginawang langis kasama nung bawang at yung ibang sangkap na ating ginamit, napakaganda nito magpalago lalo sa buhok. Dahil ang bawang isa rin tong naglalaman na rin ng isang organic, lalo na rin na nagpapaganda at paglaki ng tubo ng ating mga buhok. Higit sa lahat, tumutulong to lalo na rin yung pagkaroon ng lagas ng ating mga buhok dahil nagbibigay malusog lalo sa anit. Sa paggamit-gamit nga nito, kumuha lamang na maliit na bulak, direktang idampi sa ating anit, dahan-dahan i-massage. Sa paggamit-gamit nga po nito, ibabad lang muna ito ng 15 minutes bago tayo maligo, banlawan ng banayad. Maraming benefits din talaga itong sangkap na ating ginamit, lalo na rin sa pangangalaga lalo sa ating buhok. Higit sa lahat, laking tulong din ang dala nito, lalo na rin sa mga madalas maglagas ang ating buhok. Dahil ang bawang kasama ng sangkap na ating ginamit, napakaganda nito panatilihing malusog ang ating mga anit na tumutulong iwasan din ang magkaroon ng pangangati o pagkaroon ng dandruff. Dito nga po sa langis na ating ginawa, kahit 2 beses, 3 beses ay pwedeng ulit-ulitin. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.